professional yan, mas malaki ang sahod sa'yo, maa-under ka niya. Yes. I-underin ka ng babae. Kasi bakit? Eh, sino bang nabanggit sa hadith? Na gumawa ka ng 1,000,000 ng kabutihan, nagkamali ka lang ng isa, wala kang ginawang kabutihan. Watakfur na la'ashir. Sabihin niya sa ugali ng babae na hindi mo dapat isang tabi. Kasi hindi kita nasusawasan. Ang lalaki ko, simula nung mag-asawa kayo for the past 20 years, 30 years, at nagawa ka lang ng mali lahat ang 30 years. Yan ang ugali ng babae. May mga toyo talaga sila. Yes, may mga toyo. Kaya kailangan, marunong tayong mag-ano. Yes. At magiging problema